Hi, Jego. Naririnig ba, Kay? Naririnig ba si Lola Yes. Basang? Si Lola Mhm. Basang. All right. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Jego Bandido. Magandang araw po sa inyo at tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Bianca, 21 years old at masugid na tagapakinig ng inyong programa. Sumulat po ako dahil may mabigat po akong pinagdadaanan ngayon. Baka sakaling sa pamamagitan ng inyong payo, maging malinaw para sa akin kung ano ang tama kong gawin. Ganito po kasi, dalawa lang po kaming magkapatid ni ate. Idol na idol ko po ang ate ko. Siya po ang unong nagturo sa akin ng mga simpleng bagay sa buhay. Siya yung tagapagtanggol ko nung bata pa ako. Kapag may magandang nangyayari sa buhay ko, isa siya sa pinakamasaya. Hanggang ngayong matatanda na kami, hindi pa din nawawala ang closeness namin. Malaki ang respeto at pagmamahal ko kay ate. Recently, nagpakasal si ate sa long-time boyfriend niya. Natuwa kami dahil mabait at marespeto ang napangasawa niya. Titulado, may maayos na trabaho, at higit sa lahat, madaling napamahal sa pamilya namin. Ramdam ko kung gaano kasaya ang ate ko sa piling niya, kaya naging madali sa akin na maging close sa bayaw ko. Para akong nagkaroon ng kuya, kaya wala akong alinlangan sa tuwing kasama namin siya. Nabago ang lahat ng isang pangyayaring hindi mabura-bura sa isip ko. Last month, habang papalapit ang birthday ni Kuya, marahan niyang ibinulong na birthday sex daw ang gusto niyang matanggap mula sa akin. Sa gulat ko, hindi ako nakagalaw sa kinatatayuan ko. Umurong ang dila ko. Nag-apoy ang magkabilang pisngi. Tumawa siya ng malakas, sabay sabing biro lang daw ang ibinulong niya. Hindi ko matanggap. Kung biro man, hindi siya dapat nagbibiro ng ganun, lalo na sa kapatid ng asawa niya. Simula noon, hindi na ako mapalagay. Tuwing nakikita ko siya, hindi ko maiwasang maalala ang sinabi niya. Nahihirapan akong kumilos ng natural dahil para bang nawala na yung respeto ko sa kanya. Gusto ko sanang kalimutan at isang tabi, pero hindi ko magawa. Nasasaktan din po kasi ako dahil hindi ko masabi sa ate ko. Natatakot po kasi akong maging dahilan ng hindi nila pagkakaunawaan bilang mag-asawa. Baka din po kasi isipin ni ate na nag-iimbento lang ako ng kwento o mali ako ng intindi. Baka po pabulaanan ng asawa niya at mas paniwalaan niya ito kesa sa akin. Kumikinang natambalan, gulong-gulo ang isip ko. Payuhan niyo naman po ako kung ano ang nararapat kong gawin. Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig, Bea. Hi,
Bea, lumayo ka Bea! na dyan. Bea! Hindi natin pwedeng pabayaan to, Bea! Oh. Parang ano lang, parang flood control, kinakailangan nating malaman kung saan nanggagaling ang korupsyon. Correct! Correct! True lalo at walang halong eklabu. Kailangan nating hanapin ang source. Yes. Kailangan nating usisain at Mhm. hindi natin ibabaliwala. 'Di Oo. ba? Kaya nga ko yung sa mga kumakalat na mga memes, yung mga kumakalat na kung gusto lang nating maging ano no, maging mas current yung discussion. Sabi nga ng mga tao, inormalize daw natin ang pag-call out. Tama. Yun. So, I think dito sa part na ito, Mhm. I think we should normalize yung pagtama ng mali. Kasi Yes. tingnan mo lahat ng sinabi ni Bea Jegs, lahat ng sinabi ni Mhm. Bea leaning towards siya yung pwedeng sisihin. Eh Oo. maling-mali to begin with, maling-mali lahat ng nararamdaman mo, Correct. maling-mali lahat ng biro. Ayan. At saka perspective ng lalaki, ito estilo namin 'tong mga lalaki. Estilo ko 'to dati. Ayan, yung Yan. bibiruin, pag kumagat ka, yari ka. Correct. Correct. Yes. I was about to say that eh. Mhm. Style yan ng mga lalaki. Hindi lang Yeah. naman ng mga lalaki. Style yan ng mga manyakis, pati ng mga babaeng manyakol. Style din nila yan na, o sige, dadaan ko to sa biro. Oo. Kapag ka hindi ka pumayag, ang sasabihin ko, Mhm. biro lang naman yun, huwag mo seryosohin. Hello. Oo, actually Pero, kahit mga kababaihan ginagawa niya, kahit ikis mo pa nga sa akin, okay lang, 'di ba? no, totoo, 'Di totoo, ba? Pag totoo. kumagat, okay, pag hindi, edi biro lang 'yun. Kaya nga, yun yung sinasabi ko eh, na kapag ka kumagat, Mhm. edi bongga, masaya ang lahat. Pero kapag Oo. ka hindi, kasi biro lang. So, Oo. hindi siya tama. Hindi talaga siya tama. Tsaka, ako para sa akin, kung halimbawang biglang pabulaanan ng asawa or Mhm. biglang mainis sa'yo yung ate, okay na yun Be na it. ni-risk mo yan versus hindi mo sinabi at Aha. all. Correct, correct, correct. Kasi it will hunt you down yung ano na yan, yung eksena na yan. Uulit-ulitin yan eh. Tsaka kahit sabihin nating hindi natuloy sa'yo, so hahayaan mo ba yung ate mo? Kasi red flag na yun sa bayaw mo eh. Pwede niyang gawin Correct? sa ibang tao yun eh. Totoo. 'Di ba? Pwede niyang gawing biro sa ibang tao na Oo. papayag. Oo. Napapayag. Ay paano pag kumagat yung ibang tao? Kawawa din yung ate mo. Correct. Actually, it's really more of that eh. Pwedeng gawin mong anggulo talaga dito is, ate, Mhm. maaring biro ito sa akin, ganun ka Aha. komportable si kuya, pero Mhm. merong madaming mga babaeng patulera sa mga Oo. ganyan. Ako, Mhm. Ayan na! Ano yung pabo? Tumunog! Totoo yan. Maraming babae ang mga pumapatol sa Mhm. ganyan. Mas minsan nga may mga babae na ang trip nila ay yung mga manok na nakatali na. Ay Mas tama. nasa-challenge sila sa ganon, Oo. di ba? Nagkakaroon sila ng Oo. thrill. Totoo yan. Totoo yan. Totoo yan. So, importantatious to tell your ate. Sabi mo Mhm. sa kanya in a manner that I think how you said it to us. Oo. Ate, sa totoo lang, natatakot akong sabihin kasi baka hindi ka maniwala. Yan. Ate, sa totoo lang, natatakot ako sabihin kasi baka ako maging dahilan kung ba't kayo maghihiwalay. Mhm. Ate, sa totoo lang, natatakot ako sabihin kasi baka mamaya tayo ang magkaroon ng pag-aaway, di ba? Pero Tama. kailangan kong sabihin, and this I will say because I love you. Iyan, tama, totoo. 'Di ba? So, again, Bianca, hindi mo pwedeng kimkimin na itago 'to eh. Kasi again, sabi ko nga kanina, it will hunt you down. Plus, kawawa naman yung ate mo. 'Di ba? Malay mo ito yung paraan, ito yung way na para matigil, masnap yung ginagawa ng bayaw mo. Kung baga, sabihin nating biro,
Pero yung biro kasi may pinanggagalingan yan eh. Meron. Meron. Kaya nga 'di ba tingnan mo, Jigs, nag-umpisa yan sa classroom eh. Mhm. Nag-umpisa yan sa classroom, 'di ba? Parang, "Huy, tuksoin mo ko ha. Tuksoin Oh. mo ko ng tuksoin sa kanya," 'di ba? Kasi may pinagmumulan talaga yung mga biro na ganyan eh. Oo. Nagsimula sa tuksuhan, Mhm. nagsimula sa, 'di ba, yung mga ganyang klase mga joke until Oho. eventually nagkakaroon na ng meaning tapos Mhm. iniisip mo na what if, 'di ba? Ayan. And we don't want yung mga ganyang klaseng what if sa relationship ng ate mo na mahal mo. Ako para Correct. sa akin, if you truly love your ate, you will not risk it. Hindi mo Mhm. i-risk na merong ganyang klaseng red flag. Sobrang red Tama. flag. Kung sabi mo mahal mo yung ate mo, protektahan mo siya by telling her the truth. Ayan, kasi kami nung nasa kasalanan pa kami, marami din po kaming biniro eh. Ikaw, Nicoliana, ilan na yung biniro mo? At Diego Bandido, ang itanong mo sa akin kung ilan ang pumayag sa biro ko. Oo. Charot! Hindi, totoo, may mga talagang Mhm. relate kami diyan ni Diego. Sabi nga ang magnanakaw ay galit sa kapwa magnanakaw. It Totoo. takes one to know one. Kaya Oo. hindi kami basta-bastang maluloko sa ganyang klase mga bagay kapag ka Oo. inetchos kami for example ng mga anak namin kasi Correct. been there, done that. Oo. Pinagdaanan ko na yan. So bago mo pa, Mhm. iniisip mo palang gawin yan, gagawin mo na gawa ko na Mhm. yan. Oo, kasi eto kung i-analyze natin, Bianca ha, yung ganyang klaseng biro, hindi mo yan ibibiro sa kapatid ng asawa mo na babae. Pwede siguro Totoo magbiro yan. ka ng ibang bagay, pero yung pagdating sa sex, hindi biro yan. Nagsinabi niya lang biro dahil yung reaction mo is parang ayaw mo. Pero pag nakita niyang Mhm. possible, ibig sabihin matagal na may pagnanasa yan sa'yo. Si Bayaw. Actually, actually, Jegs, Nakakatakot. tama ka dun sa sinabi mong yan na Mm. mas nakakatakot pa yung sitwasyon kasi now, hindi, para kang possible target. Oo. 'Di ba? Parang, Hindi lang yung ate mo na parang married a red flag, a walking red mhm. flag, pero yung possibility that you can be a target nandyan. Oo. Kitang-kita, maliwanag na Tsaka maliwanag. nanggigigil si Bayaw sa'yo kasi parang binulong sa'yo eh, di ba? So ngayon si Bayaw, ang siguro ikaw kasi 'di ba sabi mo close mo si Bayaw. So Mhm. in your mind parang nakikipagbiruan ka talaga, nag-iinom Oho. ka kasama siya, sobrang innocent. I mean as Oho. like an in-law. Mhm. Pero yung pala si Bayaw, Oh, meron pala siyang ibang pagtingin. Oh my gosh, nakakatakot oo. ite. Siguro iniisip namin na pag habang nung binubulong ni Bayaw yun, lumalabas pa yung dila niya papunta sa tenga mo eh. Totoo. Feeling ko yung yung dila ni Bayaw parang iguana humaba. Kasi yung Subot ganyan na ibulong mo, hindi siya joke eh. Kung i-joke, Hindi. it'll be open, di ba? Kasi wala kang tinatako, di ba? Joke. Pero yung ibubulong sa'yo, tapos Correct. biglang na lang dahil ang reaction mo, hindi doon sa ini-expect niya, sabi niya, hindi, joke lang yun, ano ka ba? Oh, 'di ba? Naku, ayaw natin ng ganyang klase mga eksena. Ayaw talaga natin. And we want to save your ate from further hurt. Mhm. And kapag ka kasi, itong posibleng scenario dyan as an overthinker, kapag ka dumating yung point na si ate finally, na-discover niya na niloloko siya, for example, na asawa Oo. niya, may ambag ka dito, ha, Yan. Bea? May Tama. ambag ka dito kasi ang ambag mo dito is alam mo nang walking red flag, alam mo Oho. nang may ganyang capability, Mhm. hindi mo pa sinabi. Ayan. Accessory to the crime ka na niyan. Tama. Kasi there are Mm. things na bound to happen, kagaya itong nangyari sa Bea, para at least siguro habang maaga pa, bago pa ma-execute ni Bayaw yung balak niya, hindi man sa'yo o sa ibang tao, at least mako-call out na siya. Pwedeng ma-stop na yung mga evil na tumatakbo dyan sa utak niya.
Correct. And please, gawan mo ng paraan. Mhm. Kaya alam mo, sa totoo lang, Jigs, ang katotohanan, kaya nagkakaroon ng mga victims sa mga harassment and all, dahil dito sa mga natatakot kasi ako Yes. magsalita eh. Mhm. Natatakot kasi ako mapahiya, Oho. ganyan. Huwag na po nating inormalize yan. Ang Mhm. inormalize po natin, calling out if it is wrong. Mhm. And dito sa sitwasyon na to, hindi kailangan ng maraming ebidensya. Yun lang ibinulong niya sa'yo is Correct. enough reason para i-call Mhm. out mo talaga yan. Ha? Tama, oo. Kasi yung mga predators talaga, kung minsan ginagamit din talaga nila yung yung shock value na yung parang alam nila matatakot, alam nilang helpless. Talagang ginagamit nila na yan na diskarte. Una-una, Correct. malamang nababasa ka ng bayaw mo na hinding-hindi ka magsasabi sa ate mo kasi alam niyang mahal na mahal mo yung ate mo eh. Kaya Totoo. nag-attempt siya 'di ba? Oh my gosh, nakakaloka. Nakakaloka Ang yung ganyang house. nakakatakot diyan, mama, yung ganito na halimbawa, aalis muna ako, ikaw muna bahala kay kuya mo ngayon kasi may seminar ka overnight. O ikaw muna bahala sa bahay, doon ka muna matulog. Ay naku, 'Di patay ba? tayo dyan, di ba? Kaya nga ikaw ay also a victim waiting to happen and we Yes. don't want that Mhm. to happen. Ayaw Correct. natin ng ganyan na hindi ka Mhm. komportable sa sarili ninyong tahanan. Tama. Live target ka na talaga eh. Ay Correct. At nako. ayaw natin yan. Habi, Oh. gawan mo ng paraan yan. Please speak Oh. up. Please speak Oh. up. Bianca, ang bata mo pa, Ah, 21 years old ka pa lang. ang ayaw natin masira ang buhay mo, Yes. promise, Mhm. ha? Alright, so hanggang dito na lang kami. Muli, ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Di ba? Basic na basic yung kwentuhan dito. At syempre, mamaya makakasama ka pa ba namin? Ay, Napipi. sa menyas na. Penyes. Pipi. Ay, naku mga Hindi na. kabisyo. Ang oras natin mga kabisyo. 1:39 na akong kumikinang na ulo, Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. Ayun. Okay naman. Ayos Oh, naman yung audio natin, ano. Okay me- naman kayo dyan, mga kabisyo. medyo Nakatutok. may parang prito lang ng konti, pero malinaw naman. Oo. Narinig mo ba sa logger? Or ano? Or from... Dito sa Or from headset, you? naririnig ko Sa siya. headset. Oo. Ayan. Okay. Ayan na, nagko-comment na si Missy. Basahin na natin. Nagko-comment na siya sa sa JBRI 2025. Okay. Ayan. Pakibaba. Ayan. Ayan. O siya. O, bukas ulit. Para hindi ako mabaliw dito sa bahay. Bukas Okay. ulit, magkikwentuhan tayo ulit. Ha? Salamat Alright. na marami. Bye everyone.